Sumasalamin ng malalim na pananampalataya ng mga Kapampangan sa pagbubukas ng ika-4 na taon ng Indung Alang Musing Exhibit sa Museo ng Angeles, Barangay Santo Rosario, Angeles City, nitong Sabado, September 6. Pinangunahan ng okasyon ng Colyat Foundation Incorporated o KFI, katuwang ang Angeles City Government sa pamamagitan ng City Tourism Office. Dinaluhan rin ito ng barangay officials, Daughters of Mary, mga deboto at iba pang bisita. 32 imahe ng Birheng Maria ang nakadisplay sa exhibit na may tema ngayong taon na Mother Mary, the Guide of Pilgrims in the Way of Hope. Isa sa mga rebulto ay ang replika ng Our Lady of Fatima na ipinrosisyon noong 1986 People Power Revolution. Ayon kay Architect Len Nagyat, Vice President ng KFI, may kaugnayan raw sa kasaysayan ng Angeles City ang patuloy na pagdaraos ng Marian exhibit. We continue being the advocate of culture and heritage kay Katamong Balen. Tutuloy meaning masanting tradisyon na aliwaliwang ecclesiastical exhibits. Yearly, we're trying to gather and invite people, not only Catholics, even for to visit us and see the magnificent and beautiful collections and images na atyuketi kay Katamang Balen at ibang balen na andaman. Batid ng organizers ang kahalagahan ng mga imahen, kaya naman mahigpit ang seguridad ng museo. May deploy kami pong security team here at Angeles, Museo ng Angeles, na umunang dili po, kasiping miya po in kaya na police station. We ask some help from them so that the images will be protected from time to time. And also, we installed CCTVs here at the Museo ng Angeles that will ensure protection and security to our images. Bukod dito, paraan raw ang exhibit upang mapalakas din ang pananampalataya ng mga kabataan. Especially this exhibit, not just only for the Catholic faithful that attends Mass at Holy Rosary Parish, but also we invite all the Catholic faithful from different places, not just only here in Angeles, but also in the neighboring towns. No? Uling pong in-exhibit tamo po, we don't just feature Mama Mary images, but rather the kwento, nare pong kwento na rin tao behind these images. Sabi natin ng katamong bayani, the youth are the hope of tomorrow. So, dito pong kayanakan po, I would like to invite them to see our exhibit and be inspired from the different stories of our camareros through the inspiration of the Blessed Virgin Mary. Si Carlo Andre Malenab ay isa sa mga kamarero na kasali sa exhibit. Ipinahiram niya ang imahe ng Our Lady of the Assumption na matagal nang pinangalagaan ng kanyang pamilya. Ilan po kami magkakasama kami dito na lagi naming ine-exhibit sa iba't ibang lugar yung mga image namin para ma-share namin yung, syempre, that's our mother. So, di namin pinagdadamot na makita sila ng iba't tao na iba-iba yung title. Simula nag-serve ako kay Apo, yun, dun na parang nasagot lahat ng dumating yung mga blessings, ganun, na yun, about sa work, tsaka sa iba pa, sa family, ganun. Libre ang pagbisita sa exhibit sa Museo ng Angeles na tatagal hanggang September 20 at bukas tuwing Lunes hanggang Sabado 9 a.m. hanggang 5 p.m. I-extend naman ang exhibit hours tuwing Linggo hanggang sa pinakahuling misa ng Holy Rosary Parish o Pisambang Maragul. I would like to invite everyone, not only our neighboring towns of but the whole Philippines, kasi po if you visit Angeles Museo and the images, you will also be able to view the magnificent church po namin ng Holy Rosary na para po kayo nasa Europa. Ito pong area namin, pinagsisikapan po namin pagandahin para sa ating lahat para maging maging renowned. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.